Yan yung nakikita nyo dun sa taas kung nasa Tagaytay kayo. Didn't even get to cross. Petrol? What's up guys? CMX Alpha Rider here. So Sunday, Sunday meron kaming right. Ha? Oh, okay yung helmet. Oh. Raptor. Oh. So, ngayon bali apat kami, sama ko yung tropa ko. So, pupunta kami sa maglulup kami sa Tagaytay, Agoncillo, Nasugbo, akit ulit. So, abangan natin yung vlog ko. Data ko, my god. Buti ka mo nag-miss call ka sa messenger. Nag-alarm naman ako, kaya lang nawala sa isip ko, parang ginano ko sa ilalim ng unan ko yung cellphone. Tapos na ulira lang ako nung nag-miss call to, sabi ko, tangina ko nga pala, may lakad kami. A few inches later. Hindi tuloy ako nakapag-vlog. Ha? Hindi tuloy ako nakapag-vlog. Nag-vlog? Oo. Ay, kasi dami tayo kanina. Kaya nga, nag-on ka na eh. Nag-on ako nag-on na ako eh. Ano lang, every 3 minutes lang patay tapos para hindi mo ma-drain yung battery. Alam mo, makuha natin yung mga riders eh. Daming paakyat.
Eventually. Tayo pababa. Pababa. Nakadaan na kayo dito? Ha? 15 minutes. 15 minutes to 20 minutes. Pababa. Ha? Agoncillo. Taal. Taal. Ayaw. Ano yan? Sana yung dalawa muna. Nag-cruising na yung dalawa. Pangina. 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 Sana may nag-ano pa, di man lang tinapon ng putik. Wow, may iwas na may besa pa, ano? Selfie tayo syempre. Selfie. Tayo, sila Chito nag-enjoy oh, puta. O, diba? Okay dito? Gando niyan, Je, pag ganun. Pag ganun, pag ganun pababa. Ay, naka-video ka pa nga rin. Simakmak. Andun, pagjaja ko. Putangin na, lumat ang gwapo na oh, malinis na tingnan no. Ayun oh. Kanina pa kami nandito eh, tagal-tagal yun. Chill ride eh no. Baka minsan na magpakita yung ano. Oo. Yung nag-jula. Uy, ano, magkakape na rin. So much later that the old narrator got tired of waiting and they had to hire a new one.
inches later. So what's up guys, dito na kami sa Taal Lake. Ayan, kung nakikita nyo, yan yung Taal Lake. At may mga namamaril pa ng namamaril ng isda. So ayan yung Taal Lake, mga kalpa, mga kamarikoy. Yan yung nakikita nyo dun sa taas kung nasa Tagaytay kayo. Yan yung bundok na yan, nakikita nyo yan is Mount Makulot, Cuenca, Batangas yan. Ayan, Cuenca, Batangas yan. Tapos doon tayo nang galing sa way na yon. Galing tayo ng Tagaytay, bumaba tayo ng Taal and then Agoncillo. Yan. Actually dito kami natambay pagka sanay mag-ride, mag-quick ride. Yan. Yung tropa ko, Tito. Diyan sa mas mo. Oh, dito lang. Ah. Jump sa tayo no. Ilang ano yun? Ha? Second. Natural mode. 1 hour later. Grabe, ang daming tao ngayon. Sabi ng mga ibang riders, kaya maraming tao dyan sa Fantasy World. Doon daw sa Kedyang, hindi daw sila pinapalusot sa Kedyang. So sarado ang Kedyang ngayon. So expected na namin yun na sarado, kaya hindi kami doon pumunta. Kaya nang ginawa namin, na gano'n na lang kami na Tagaytay, Agoncillo Loop. So yung mga kalpa, ride pa tayo. So what's up guys, kami ay pauwi na. Bumili lang ako ng pasalubong para magpag-good shot kay Mrs.
Napauwi na tayo ng Cavite. So yun lang mga kaalba, sana nag-enjoy kayo sa munti kong vlog.